Good day mga paps, mga tol. Welcome back to my channel. Ito po yung laman ng Power Kit, Smartech product. Shout out nga pala sa bayaw ko na bumili daw nito at pinadala niya sa akin dito, tsaka sa kapatid ko galing sa San Diego. Malaking tulong to, lalo na pag luma na yung battery, tapos itiniri ka sa daan, walang tutulak, lalo na kung ang sasakyan ay automatic, di pwedeng itulak. Talagang importante yung ganito. Ito yung kanyang power bank or jump starter na may dalawang USB output at laptop output at saka 12 volts para sa air pump. Ito naman yung clip para sa battery. Testing natin mamaya dun sa totally dead na battery ng kotse, kung mapapaandar niya yung kotse kahit totally dead na yung battery. Pero testing na natin para malaman natin kung aandar na. Ayun, may tunog pa. Testing natin kung wala na talaga. Wala na talaga siya kahit ano, wala. Susi. Wala na, totally dead na talaga yung battery. Malalaman natin kung napapaandar ng power bank yung itong ating kotse. Testing natin, kabit natin. Tapos natin ang hood. Check muna natin yung voltage. Ayan, halos 2 volts na lang ang natitira. Talagang hindi na siya gagana. Subukan ngayon natin i-connect yung jump starter at kung mapapaandar niya. Zoom natin. Yung jump starter, meron po siyang 90% na karga. Sa
pagko-connect po pala ng jump starter, kailangan unahin natin yung red or yung positive. Dapat na lapat yung clamp nya para hindi magkaroon ng spark pag in-start na. Tapos kung nakakabit na yung red, saka natin nilalagay yung black or yung ground. Hindi nagbago yung voltahe niya, pero meron ditong button para i-boost niya yung battery. I-press natin to. Yun, tumalo na 11 volts. Testing natin kung aandar. Yan mga paps, mga tol, umandar siya. Tanggalin na natin yung negative. Unang-unang tatanggalin palagi yung negative. 13 volts na yung battery na dati kanina ay dead. Ayos, magaling. Kahit patay na yung battery, napapaandar pa rin niya yung kotse. Gumana na, umandar na. Ayan, gumagana na yung yung dashcam, umandar na siya. Okay na mga paps, mga tol, na paandar ko na yung aking Toyota Altis gamit yung jump starter na halos 2 volts na lang yung natitirang voltahe nung lumang battery na yun. Pero one click lang. At sa susunod na video, abangan nyo po, papalitan ko na siya ng ibang battery, ibang size na battery. Tignan natin kung magagamit pa natin yung stock na support nya. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa susunod ko pang i-upload na video. Sana po may natutunan kayo sa aking video at salamat po sa panonood. Ingat-ingat po tayo palagi.